birthday, ate. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow, blow, blow. Yay! Bakit na to Malamang. Good evening. Hi, good evening. Yan ang ating mga kasama for Pupunta po kami tonight. Happy Don't birthday, reverse. ate. Birthday Thank you so celebrant. much. Mamamalengke siya para sa paghanda niya bukas. Pero hindi pa siya decided kung ano. Ang dami niyang sinasabi. Pata daw, paa daw, mayroong shrimps, mayroong ano pa ba, salad, may munggo. Baka mamaya bagsak ko ng munggo na lang. Baka munggo na lang. Ang dami niyang sinasabi. Wala pa naman siyang, hindi pa nakapag-decide yung utak niya kung ano ba talagang lulutuin. Paa. Paa ng alin? Baboy. Linawin mo, anong paa? Kaninong paa? Ha? Kasi masarap yung luto nila Oy, Lan. Yung nababo. Shout out, Lan. Yan, ano muna sila. Magpapalaundry. Malay ko sa magpapalaundry muna sila. Kings Valley. Ayan. Yung mga kasama nating mamamalengke. Mga magagandang dilag. Yan. Laundry, laundry. Let's go na at mamalengke. Ayan, mga malalaking tao ang kasama natin ngayon. Ayan. Yan lang yung pupuntahan natin. Ayan, as usual, Big Mart at saka Wilson Supermarket. Ayan. Kasi sirada na 200. Pamalingki. Nalibre na naman kayong mga sa diet, ah. Ayos kayo, ah. Sabi na, dapat birthday lagi. Kaya nga magluluto kami kasi wala kami share. O, di kayo na rin maghiwa, kayo na rin maghugas. O, schedule na yon. Yung sinigang na, yung salad na. Salad na makarone? Or green salad? Ayan, Weston, dyan tayo bibili ng karne ng baboy. Itong shop na to, Weston Supermarket. Dyan maraming mga Pinoy product dyan. Pero ito, Big Mart, dyan tayo mag-grocery. Kasi mas mura. Ayan. Ang birthday celebrant. Weston. Ayan, sa mga naghanap ng karne ng baboy, dito lang kayo, Weston Supermarket. Ayan. A few moments later. Tos na. Toto, gustong gusto eh. Toto. May kumain ba kayo kanina? Oo! Biryani, tandoori. Kasi pinipigilan akong kain. Kay Ate Lorena yan. Hindi masyadong matamis, ate. Birthday Hindi siya masyadong matamis. Milit siya. Hindi siya masyadong matamis. Masakit dito ko hanggang ngayon. Masarap siya. Tira namin yan kanina. Dala ni Ate Lorena. Hindi, gustong gusto. No. Palitan ka ni Tete Elfriend mo niyan pagka. Alam na naman. Alam na na. Ay, kakakyat ka. Hala, sige. Hindi siya makakyat. Hindi ka makakyat. Sabi niya siya na. Bumagsak din siya sa kanya. Ayan, maglilinis ng hipon ang birthday celebrant. Kanya na ang birthday celebrant. Siya na ang mag-finance, siya ang mamalengke, siya pa ang maglinis. Ikaw pa magluto. Ayan. So, marami-rami tayo ngayong gabi. Kaya, panoorin na lang natin sila. Hindi naman, grabe. Ayan. So, ano to sis? Supposit. Iluluto na Para sa toppings ng palabok. palabok. Ayan. So, ayan yung mga napamili naming gulay, kamatis, bawang, sibuyas, giniling na karne. Tapos ito yung sa sinigang naman. Hindi pa siya kumulo, kalalagay lang. Ribs at saka patang ng baboy. Tapos ito yung pang salad daw nila. Green salad. Tapos gabi para sa sinigang. May pinya pa sila. Kalit namang pinya to eh. Ay, isa lang ang nakain niya.
Pangtapal sa tuhod. Magkano ang ganito? Mahal, no? 9, liit. Pero native to eh. Yan yung mga matamis. Tanggalin yung ano sa ano niya, te. Ano bang tinatanggal mo? Yung ano niya lang? Tanggalin yung ano, yung nasa, yung ano ba nito? Oo. Pwede Oo, yan, tanggalin tanggalin yan. Bato nga po. Ano yan eh. Tupik lang yan. Tusukin lang, tupik-tik. Ganon lang yan. Ayaw nga pala. So, ito, ano to, okra din para sa, ba't ba ang kalat? Ito, okra din para sa sinigang. Tapos, ayan yung mga, para din daw sa ano to, palabok, chicharon baboy. May parata pa. Tapos, ito, palabok. Magluluto sila ng palabok. Pansit luglog. Yan, mantika. Paano yun? Pinaano mo? Yung mga iba, baka wala na. Natanggal na siguro yun. Baka ano sila, nagdala. Oo, kaya yung mga iba, busog. Ha? Ay, yung isa doon sa bag ko. Huwag mo kasing laki-lakihan yung anuin mo. Yung sakto lang para mas madali. Yeah. Oh, wala. Ayun. Wala ko lahat. Itlog. Boiled itlog. Makatulog ko? Hours later. Bago ko pag-pray. Palabok. Yan. Tapos shrimps. Sinigang. Ayun pa yung Adidas. Hi. Picture naman tayo. Happy birthday, Ate Lorena! Happy birthday! Salamat sa Asan ang birthday celebrant? O, picture. Hindi ba na? May picture ng picture. Dali niyo, pipicture tayo. Picture na Kain na! Oh, kumain na siya. Lang bawal. Patikim pa rin. Bawal. Kain na, madam! Kain na, sis! Mamaya. Kakain pa na. Kain na! O, pwede na. Yan, kain na! Pasok po! Pasok! Kami pala nauna! Candidate number 1. Yes! Hello po. Sige, welcome po. Welcome. Ay, sige, diretso na kayo dun sa loob, ate. Kain na kayo. Sige na, sis. Sige na. Diretso na kayo sa loob, ate. Ate. Mamaya. Biko? Oo, sarap. Dito din. Yo, Biko. Biko with latek. Yan, latek. Biko with latek.
Leave me outstanding, leave me amazed, show of your glory, let heaven invade. We're waiting with worship, we're waiting with praise, for the almighty presence of God to embrace. Leave me To. To. Tati. Refrain. Spirit. Spirit. So, ganun lang yan. Paulit-ulit sa The only love that satisfies me. Lord, we run into your loving arms. We're safe and secure in your love. Uwian na. Ayun. Ano yun? Tissue. Ah? Tissue. Kapit-bahay namin, sabi ko sabay kasi kami. So may greenhouse. Tissue. Kasi usapan namin for 30, may bas lang init naman mag-antay. Kaya pa. Pang-vlog. Naka-video. Nakaidlip. Nakatulog. Dito na kami. Nagising na. Liwanag pa. Aga pa. 4:40 or 40. Ayan. Ayan. Welcome to Al Reef. Al Reef. Yeah, that's Al Reef. Baba na siya dito. Ako naman susunod. Huwag haglungkot.